Ano yun? Gantos. Hello everyone. Experience the vibrant Iblong Festival 2026 street dance competition in Legazpi City, Albay, Philippines. Watch as talented performers take to the streets with colorful costumes, energetic choreography, powerful music, and spectacular festival performances inspired by the legendary Iblong epic of Bicol. This exciting cultural celebration showcases the creativity, history, traditions, and vibrant spirit of the Bicolano people. From the elaborate costumes to the synchronized dance performances, the Iblong Festival transforms the streets of Legazpi City into a spectacular celebration of Bicolano culture. Come along and experience the energy and excitement of one of Legazpi City's most colorful cultural celebrations. If you enjoyed the video, please like, comment, and subscribe for more walking tours, festivals, travel videos, and events around the Philippines. Turn on notifications so you won't miss the next upload.
dyan. Upo ka na dyan. Tiyong pa diyan. Ayan dyan ha. Hindi ka na ako nagpiling ng karata. Dumanggan na exhibition ta. Ini so ano na? Exhibition namin. Para malakaw ta. Pagpuro na ba kada? Pagsunod na ka mo, pagpuro na. Kanire. Ano yung mga kuha na ka maray-ray. Bata mo rin. Oh, Dide! Kuya! Hindi. Abino ka niya. Ipus mo ah. Bakit tamo mo lang sa awan mo? Souvenir ito, paano yung souvenir? Habang nagagay, makita kinuha. Isa pa ba? Para nagsagit-sagin lang yung television. Sure. Ano daw sa rediwa daw? Hindi ko malikitan sa bago na puro.
Oo, yan may dila. Opo. Baboy ramo. Baboy lang, street ang lawas. May tinyo. Yan? Ito kumain yung Marina! Yung ba, yung ibon ba? Ibon. Ah, siyempre may pwede Malabang. Sabi nga gastos na yan, ano? Taklay na nga alam yun.
atong baganta. Oo, yan. Kahit ano sa kalaban. Kalaban ba natin sa mga kami sa mga gusto sa niyo kumiinin. Bebe, baili na bebe, mas kita sa malay ko. Bebe, malay ni. Mas kita sa na bebe. Kahirap man kami, kaya mo kayo makat. Grabe sila. Kumana yan ang ako. Handa na sila. Wala na maganda. May basket maliliit. Ay, dayon pagdaraw sa eskwelahan at bawal na yan. Ay, ta. Hoy, dayon pagdaraw tayo. Wala na sila. Bawal.
Yan.